So, ito na siya guys, no? Uh, kung makikita nyo, ayan, napakaraming charger po. So, ngayon guys, kung hindi nyo masyado na plano ang iyong pagbili ng mga tools, ng mga cordless, ganito po ang mangyayari sa inyo. Magandang araw guys! It's me again, Joy Vlog DIY. So, kung bago ka pa sa aking channel, maraming salamat at natagpuan mo ang aking channel. At kung ikaw ay nakapag-subscribe na, maraming salamat. At sa lahat po na nag-subscribe, maraming maraming salamat. Dahil po sa inyo, andito ko ngayon, gagawa natin ito ng video. so, shout out nga po pala kay Sir Joel na magpapabili sa akin dito sa Hong Kong ng gamit. Ang gamit na yon is cordless na jigsaw so po at saka uh, dewalt na charger. So, sir, uh, update kita by this coming uh, Friday or Sunday, okay? So, thank you. Okay, but anyway guys, ang pag-uusapan natin ngayon is tungkol sa cordless. Guys, kung baguhan ka pa lang sa mga cordless at gusto mong magkaroon ng tips about cordless, para sa'yo ang video na to. So, sana wag mong i-skip ang video natin kasi mahalaga guys ang matutunan nyo ang tungkol dito is napaka-importante. Okay guys, remember, pag namimili po kayo ng uh, cordless ay hindi po siya katulad ng mga, mga decord. Kasi ang decord guys, wala pong problema kahit pag halo nyo yung brand, wala pong problema yon Kasi una-una, ita eh, i-plug in nyo lang niya sa mga sakit nyo is magagamit na na siya. Pero ito, is nangangailangan po ito ng battery. So, ganito po ang mangyayari, guys, kung hindi mo to alam. Bil halimbawa, bibili ka ng Dewalt, bibili ka ng Dibun, bibili ka ng, ng uh, Maketa, bibili ka ng Milwaukee, bibili ka ng Healthy. Wala namang problema, guys, dahil mayamang ka. Pero, mangyayari dun, guys. What if pag nasira ang charger mo ng isang brand mo, isan mo pa siya ito charge, bibili ka naman ulit, ba? Diba? siguro alam mo kung ano yung ibig ko sabihin. Pag nasira yung battery ng mismong uh, brand na binili mo, so, bibili ka naman ulit ng battery. So, ganito guys, magbibigay ko ng tips sa'yo. Bago ako magbibigay ng tips sa'yo, panoorin mo muna ang video na to kasi ito yung magmumulat sa'yo sa katotohanan. So, ito na siya guys, no? Uh, kung makikita nyo, ayan, napakaraming charger po. So ngayon guys, kung hindi nyo masyado na plano ang iyong pagbili ng mga tools ng mga cordless, ganito po ang mangyayari sa inyo. So imagine na lang guys, kung just in case mayroong isa na nasera, so ibig sabihin isa po sa inyong mga machine ay hindi nyo po magagamit. No? Kung kaya mahalaga ito na ipapaabot ko sa inyo kung mamimili kayo ng cordless, baka itong information na ito ay makatulong sa inyo. But anyway guys, ito mga charger na ito guys ay hindi ito gamit para sa ating mga tolls. Ito po ay gamit natin para sa ating mga garden. So, medyo okay na rin, no? Kasi hindi po ito para sa ating mga makita, no? So, ito po, makikita nyo. Ito po yung para sa mga postcard namin. Ito yung postcard namin, charger. Ito po yung cart or sa atin ay kariton. No, na pinaglalagyan ng kung halimbawa, magdadala ka ng mga buhangin, magdadala ka ng mga... Uh, graba, yan po, ito. At saka ito yung camping cart. Ito yung camping cart na ginagamit namin sa aming camping na pinagkakargahan po ng mga pang-camping materials. Ito po yung sadam. Ito po yung sadam na pinag ginagamit po natin para sa ating uh, tinatawag na uh, pang-construction din. Tapos ito po yung para sa aking scooter at ito po yung para sa ating makita na 10-12 uh, volt yung maliit natin na makita. Tapos ito naman guys, uh, ito po yung para sa blower. No? Ito po yung para sa ating trimmer machine. Ito po yung para sa aking, aking electric bike. Yung electric bike ko guys, kung hindi nyo pa nakita yun, pwede nyo panuuri ng video noon. Uh, maganda po yun. Tapos ito naman po yung para sa ating trimmer machine na may kasaling panungkit na chinso. Ito naman guys, kung makikita nyo ito, ito po yung uh, para sa ating uh, lawn mower. Now, pati mower kasi namin dito guys, cordless. Ito po yung para sa chinso, pero yung chinso na isa, hindi yung chinso ko na dibon. Kasi yung dibon guys is personal ko chinso yon. At ito naman guys is yung para sa ating blower machine. So, just imagine guys, kung sa mga tools nyo yan, di ba? Napakahirap guys na Uh, marami kayong uh, charger lalo na kung halimbawa may project kayo sa ibang city so biro mo tatanggalin mo yan kung uh, asan yung dadalhin mo which is kung nag-stay lang kayo sa isang ano sa isang mash, uh, sa isang brand so at least isang charger lang din ang dadalhin niyo kung saan kayo na or saan yung project nyo. So ngayon guys, uh, ipapaliwanag natin ng hosta yan. Tara, samahan mo ako. Okay guys. So alam ko na nagets mo na ang ibig kong sabihin. Ganun talaga ka problema kung uh, hindi mo masyado na plano ang bibilihin mo, 'di ba? Marami kang charger, kung baga pag magtatrabaho ka sa kung saan ka magtatrabaho, nahihirapan ka pa kung asan yung bubunutin mo. Minsan yung charger na madadala mo is hindi pa yung charger na kailangan mo. Okay. So ngayon, magbibigay talaga ako ng uh, magandang tips. Unang-una, guys, kung mag-uumpisa kang mamili ng cordless, piliin mo muna anong brand ang gusto mo. Napakaraming brand ang naglipana sa market ngayon. Andiyan na si Milwaukee, andiyan na si Hilti, andiyan na po si Dewalt, andiyan na si Makita, andiyan na si BK, andiyan na si uh, Maktik, at andiyan na si Devon, andiyan na si Works, andiyan na si AEG. Napakarami na po. So it's your choice na lang guys kung ano yung pipiliin mo. Katulad sa nakikita nyo ngayon dito. Ito po yung pinili namin na brand. Kung bibili ka, like for example, nakabili ka na, like makita binili mo. Pag makita ang binili mo guys, mayroong dalawang voltage ang battery niyan. Which is itong maliit, eto, is 12 volt. Okay. At ito naman is Uh, 18 volt which is yung malaki para hindi dalawa yung charger mo piliin mo na lang is itong si 18 volt kaso lang nga mahal ang battery nito pero ngayon para makamura ka bibigyan kita ng option ang Makita company nag-design po ng battery na 2 ah lang so ibig sabihin 18 volt pa rin siya pero yung ah siya is 2.0 pa rin na katulad nito. So, mas maliit na siya ngayon, mas mura na. At ang maganda doon guys, kasi hindi siya mabigat. Kung saan mo siya dadalhin, pwede mo siyang dalhin. Kung like, for example, may gagawin ka sa taas, pwede mo siyang dadalhin. At ang maganda dito, kasi itong battery na to, kaya mo siyang gamitin sa lahat ng mga hibiduti ng makita. Like, like, sa compound meter. So guys, pwede na siyang gamitin. At pwede na rin siyang gamitin sa mga hammer, hammer drill, ah uh, yung mga demolition hammer nila, at saka yung mga circular, circular saw so nila. Pwede na itong gamitin. Anyway, meron namang circular saw so na pwede pwedeng ah uh, 12 volt. Pero yun lang, mas maliit po yun. At hindi po siya masyadong panghibi jute. Bagay lang yun sa mga plywood, plywood. Pero kung gusto mo ng mga panghibi jute, pwede na ang ang battery na ganito kalaki. So, So, kung bibili ka, kung bibili ka ng makita, halimbawa, makita ang napili mo ngayon, mag ka sa makita. Why? Ganito. Ang una namin binili is ito. Isang set ito. Is isang, isang uh, driver drill, ang tawag nito is driver drill, na mayroon siyang three selector. Driver drill, mayroon siyang uh, impact drill, at uh, mayroon pa siyang, uh, mayroon pa siyang hammer drill. So, tatlong option ang pwede mo dito. Is, ito is impact drill. Okay? At pagkatapos, guys, ang maganda dito, kasi ito lang ang binili namin, isang set. Ganito kaganda kung pinili mo is isang brand lang. Kasi, kita mo, tatanggalin ko lang yung battery, pwede ko na siyang ilipat dito sa maketa. Sa grinder. ba diba? Yan yung sinasabi ko, guys, na piliin nyo yung brand na gusto nyo at mag-istilang kayo doon. Kung kaya napaka crucial lang pumili ng brand muna bago kayong uh, mamili ng mga cordless. Kasi pag naumpisahan mo na yun guys, mag isti ka na doon. Katulad sa akin, uh, pinili ko ng brand dalawa, Makita at saka Dibon. Mayroon akong Makita, mayroon akong Dibon. Pero well, choice kayo. Nasa inyo na yun kung anong rin yung choice nyo. So ngayon, bumili nagdagdag tayo ng grinder by using this battery. Ngayon, nagdagdag naman ulit tayo nito by using also this battery. Kita mo. di ba? So, yan ang ibig kong sabihin, guys. Ngayon, kung bibili ka ng DeWalt, like for example, DeWalt ang binili mo na ganito. Ito, makita. Ito, dibon. So, ano mangyayari, guys? Pag pa, di mo naman maipapalit yung battery. Mapapamahal ka lalo. Why? Siyempre, pag binili mo ito kasi, individual minsan ang bilihan ito. Bibili ka nito, bibili ka ulit ng battery, bibili ka ng charger. Which is, ang mga battery nito is hindi tumura, guys. Mahal ito. Kung kaya, dapat nag i tayo sa isang brand para yung battery natin ay pwede natin ilipat-lipat. So, yun yung tips ko sa inyo na mahalaga. So, ngayon, ang tips number two. Kung itatanong nyo sa akin, ano ba ang brand na ma recommend ko sa inyo? Well, guys, lahat ng brand na kilala na at andyan sa market, well, tested na yan. Tested na po talaga yan. Like, for example, yung Hilti. Yung Milwaukee, kaso medyo mahal ngayon, ngayon guys. Itong Makita, itong diwal DeWalt. Ito. At ang maganda na ngayon dito, guys, ang Makita ay mayroon siyang sister company, yung tinatawag nila ngayon na Biki at saka uh, maktek Ang problema lang doon sa sister company nila, guys, ay hindi pa sila naglalabas ng complete tools. So, hindi siya katulad ng uh, Makita at saka hindi siya katulad po ng Um, DeWalt na marami na po silang halos lahat po ng klase ng tools ay mayroon na sa kanila pero itong mga sister company nila pinili lang nila yung pinaka-importante yung pinaka-sellable, yung pinaka-fast uh, moving items like grinder, um, uh, hammer drill at saka itong uh, impact drill at saka impact wrench at saka itong um, uh, itong driver drill So, yun ang mayroon sa kanila. Pero yung hindi katulad talaga ng, ano, ng makita na lahat na po, komplito Mayroon silang jigsaw, mayroon silang uh, compound meter. So, lahat na po andyan na. At kung tatanungin nyo sa akin, aso ba ang pipiliin mo? Makita o diwag? Guys, puro maganda. Pero kung para sa akin, makita. So, hindi ko na lang sasabihin kung bakit. Okay. Nasa inyo na yon So, yun lang guys. Um, sana nakapagbigay ako ng kunting tips sa inyo. At kung bibili ka, uulitin ko, piliin mo na lang ang mas mahal lang. Ang mahal, like makita. Kasi what you pay, that's what you get. So sana, get mo ang ibig kong sabihin. Mahirap naman na bibili tayo sa mura, pero wala tayong peace of mind kung hanggang kailan siya. Kung hanggang kailan siya magtatagal, hanggang kailan mo siya pwedeng gamitin. Guys, bakit namili ako ng marami nito? Namili kami ng marami nito. Mayroon akong ganito guys, over 7 years until now, napakaganda pa rin ang battery niya. Nagagamit pa. Andoon sa kabila, hindi ko na lang kinuha. Kung kaya, makita is napakaganda po ng battery nila. Very durable, tested sa lahat, tested sa market, tested sa site. So, wala ka talagang pro-problemahin pag ito ang brand na pinili mo. Di bali mag-invest ka ng medyo malaki, pero sulit yung magiging experience mo sa kanya. So well, uh, uulitin ko din. Kung mayroon man sa inyo like ni Sir Jewel, si Sir Jewel magpapabili sa akin ng tolls dito. Uh, makikisuyo siya sa akin. So bibilihan ko siya pagkatapos babayaran lang niya ako ng uh, yung yung amount, yung certain amount na halaga ng gamit na gusto niyang bilihin. Pagkatapos ipapadala ko sa kanya. Hindi ako manghihingi ng charge, hindi ako mangihingi kahit pa ko. Guys, we are all Tolls Lover. Tolls Lover din ako. Nakaka-relate ako kung ano yung mga gusto niyo. Kung kaya um, hindi ako magbibigay ng charge. Subscribe, like, and share, comment. Masaya na ako doon, guys. So, abangan niyo. Maraming maraming salamat.